Magandang umaga sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. At bumabalik po tayo sa ating tropical weather analysis na yung araw po ng linggo hanggang bukas sa Lunes, Hulyo 18 hanggang 19, 2021. At ito po ang ating Tagalog version. At nung nakalipas na Biyernes, hindi po tayo nakalabas ng ating video update dahil po meron tayong importanteng nilakad. So, ngayon naman po tayo nagkaroon ng pagkataon mag-issue ng update. At huwag kayo mag-worry, hindi naman po apektado ang Pilipinas itong bagyong si Fabian na namuo noong Biyernes ng gabi o hapon. Okay? So, ito po yung ating in-depth analysis kung ano mangyayari po for the next 1 to 2 weeks dahil po mukhang aktibo po ang habagat hanggang katapusan ng buwan na ito. So, yan po ang kapalit ng matagal na walang masyadong ulan. So, ganun mag-work ang nature, okay? At ito po yung ating latest graph SAT. Kahapon po ito, Sabado, hanggang ngayong araw na ito, Linggo. At nakikita po natin na yan po yung bagyong Fabian. Medyo mas maulap yung kanan na bahagi ng kanyang sirkulasyon compared sa kaliwa. Okay? Dahil po, nagkakaroon po dito ng dry air. Pumapasok ng dry air galing po sa upper level low na nandito po sa may Southern Japan at South Korea. At pag humina na itong upper level low, itong ulap na ito ay pupunta na po dito sa kabilang side ng kanyang sirkulasyon at lalakas po siya bilang isang tropical storm. Then eventually, baka maging typhoon. Ngayon, malalaman na niyo na medyo napakalaki pang uncertainty kung ano magiging track niya. Yung isang model ay medyo mabagal ang pagkilos. Yung isa naman po, tuloy-tuloy po, puntang Eastern China at Okinawa. So, maliban kay Fabian, meron pong namuo ditong low pressure area na si 99W west of Ilocos, pero nakalabas na po siya ng Philippine Area of Responsibility. Napakaliit lang po itong system na ito. Kino-consider natin mid-jet na system at halos walang epekto po ito, but nakakatulong ng konti sa habagat na nagbibigay ng mga ulan sa western sections ng Luzon. So, less than 35% ang probability na maging bagyo po ito, but baka bago tumama ng malapit sa Hong Kong, malulusaw na po siya. So, yan po ang monsoon trough. Nagbibigay po ng mga thunderstorms din sa may hilagang Luzon, kasama po ang Batanes at Bubuyong Cubao Islands, lalo na sa hapon o gabi. At ito pong habagat ay nagsisimula na pong lumakas, although mas maulan ang Mimaropa, Western Visayas, at ibang bahagi po ng Western Mindanao, at katimugan bahagi din po ng Mindanao. Ang Bicol region may mga patches of thunderstorms na dumadaan. In-expect po natin mag-intensify po yan na habang lumalakas po sa Fabian, habang dumadaan po dito sa may Okinawa area. So, pag mabagal masyado po si Fabian, tatagal po ang habagat dito sa ating bansa, lalo po sa kanluran bahagi na ito po ang makakabigay ng grabing ulan sa area nila. So, mag-iingat lang po sa mga pagbabaha sa mga low-lying areas dahil po pag panahon ng habagat talaga at kung meron pong slow-moving system, kahit na po sa labas po siya ng PAR, basta dito po sa line of sight between Taiwan and Southern Japan, sigurado po yan maghihikayat po ng habagat sa mga areas na ito. Okay? Kung sa labas ng ating bansa, meron po tayong shallow LPA, huwag tayong mag-worry. Common po na magkakaroon talaga dyan mga mahihinang LPA, but hindi po ito lalakas. Based sa computer models, malulusaw lamang po, magiging part na lang siya ng intertropical convergence zone at monsoon trough na nakakabit sa silangan bahagi po o katimugan bahagi ng bagyong si Fabian. Okay? At ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin. At ayan po, kita po natin na mabagal din ang pagkilos ng bagyong si Fabian patungo po sa Southern Islands of Japan. So, ang track po niya ay magiging going that way. Pupunta dyan. Okay, at ito naman yung LPA, patungo po dyan. At ito naman po yung habagat dahil hinihila po niya. Okay, ito kasing habagat, itong wind system galing sa southwest. Galing po yan sa isang malakas na high pressure sa Central Australia dahil taglamig sa kanila. So, pag malamig ang panahon doon, malalakas na high pressure po yan.
So, palabas yung hangin. Pagdating dito sa equator, liliko galing sa southwest, na-attract po sila sa lower atmospheric pressure. Ang bagyo po ay isang napakalalim po na atmospheric o napakamababang atmospheric pressure upang ipul ang habagat. Kung walang bagyo po dito, mahina na mahina po ang habagat. Halos wala po. Okay? So, secondary flow ang ating area. Kapag may bagyo lamang, lalakas po ang habagat. At for the next 1 to 2 weeks, mukhang sunod-sunod po ang mga low pressure systems sa may taas at silangan bahagi po ng ating bansa, but walang pinapakitang landfall sa bansang Pilipinas. Ito po yung zoom-in satellite animation. So makikita po natin using the satellite night vision imagery ng windy.com ay napakarami pa rin mga thunderstorms sa mga oras na ito. Mag-alas 2 na po ng umaga ng linggo at makikita natin sa blue image na yung mga dark gray, yan po yung mga localized thunderstorms. Gamitin pa natin yung infrared, mga kumpul-kumpul na mga dark red o maroon red, yan po ang mga thunderstorms na nabubuo na yon. Ang iba sa iba't ibang bagay ng Luzon, Sulu Archipelago, West Philippine Sea, sa Bicol, halos tahimik din. Pero may nagpo-form po dito sa may San Miguel Bay, but nalusaw na lamang po for the past few hours. So, expect natin may mga padaan pa rin mga thunderstorms dulot ng pag-ibayo ng habagat. Yan po yung bagyo. Okay? At ito naman po yung ating track. Stormwatch track number 2 mula sa Typhoon 2000 na 24 hours lang tayo mag-issue kasi wala naman pong threat sa ating bansa. Maghihikayat lang ng habagat, but yan po ang tracking niya. Halos wala pong anumang bahagi ng ating bansa na matatamaan nito. Okay? Kung i-zoom natin, medyo mabagal ang kanyang tracking. For the next 5 days, dito lang po siya natatakbo. So, just imagine po ang paghikayat nito sa habagat. Lalo na po kung maging typhoon po siya. Ang forecast po sa Miyerkules at late Tuesday, baka maging typhoon na po siya. Category 1 hanggang Category 2. So, ang tracking po nito, south of Okinawa, in between northern Taiwan and Okinawa. So, yan po ang tracking niya. So, kinukonsider lang natin ang medyo mataas ang probability ay dito po sa area na ito. Lampas po dyan, this one. Ito po yung area na mababa masyadong probability. Actually, itong forecast na ito for the next 2 days ay medyo mababa ang probability dahil napakalaki po ng uncertainty ng mga computer models. So, ayan po. Iyan yung pinapakita niyan ng weather system na yan. Yung sinasabi kong nalulusaw na yung ulap dito sa Bicol, umuulan na yun sa labas. So, yan na po yung thunderstorms na dala ng habagat. Nag-i-enhance po niyan. And then, pasalamat tayo, walang landfall na magaganap at bibigay po ito ng mga monsoon rain sa ating bansa sa loob ng 5 hanggang 7 araw. Now, tingnan natin yung windy.com rainfall accumulation hanggang Martes na po ito. So, kitang-kita po dito na yung kanluran bahagi ng ating bansa ay magkakaroon po ng mga pabugso-bugsong ulan na may thunderstorms. Lalo na po sa Mindoro, western sections ng Palawan, western sections ng Luzon, ganoon din po ang kasama po ang Metro Manila, western sections of Visayas, western sections of Zamboanga Peninsula. Dito rin po sa western sections at central sections ng Bicol, Masbate, magkakaroon po tayo mga pabugso-bugsong ulan din. But mas malakas po ang ulan po dito sa may Maropa area dahil po sa malapit po ang mga makakapal na thunderstorms na ng habagat. Pagdating kasi sa atin, mga konting tira-tirang thunderstorms na lamang ang bibigay ng mga ulan dyan. Kasi medyo malayo naman yung storm. Pero kung malapit yan, siguro yung effect nito, may feel natin dito. So, it depends. Malalaman natin next week kung ano magiging effect niyan. Kung mabagal ang takbo niyan, so expect talaga may mga ulan po sa malaking bahagi ng ating bansa. At kailangan din yan sa mga hydroelectric power plants ng mga electric companies ng ating bansa dahil po kumukulang na po ang ulan dahil sa nakalipas na buwan, medyo kulang ang rainfall natin. So, blessings din ito. But sa iba, medyo bad news sa mga low-lying areas, flood-prone areas. Mag-pray na lang po tayo na dapat
tamang-tama lang po, katamtama ng mga ulan para wala naman pong maperwisyo po sa mga kababayan natin. Let's all pray for them. Okay? Kaya naman natin may pandemic na yun. At ito yung wind and pressure forecast mula sa dalawang computer models, European at American, courtesy of windy.com. Unahin natin yung European model. So, Monday, yan po siya, lalabas na po ng PAR papuntang Okinawa. Mas maaga kasi yung ECMWF, baka sa tingin ko baka Tuesday pa po ito lalabas ng PAR. So, Monday noon. Ito na po yung si LPA, maglalandfall malapit sa Hong Kong. So, pagdating dito ng bagyo, pwedeng tropical storm na po siya dito, yan po, magpupulo siya ng habagat. So, expect natin mga on and off na ulan. At sa Tuesday, lampas na po siyang Okinawa. Diyan pa yung epekto ng habagat sa atin. Wednesday, babagal, magiging typhoon. Maglalandfall po sa eastern China. Nandyan pa rin ang paghikayat ng habagat. At maglalandfall po sa Tuesday afternoon sa malapit po sa sa coastal areas ng eastern China. Habang naglalandfall po siya, mayroon panibagong LPA na magpo-form east of Batanes na naman, malapit sa area kung saan nanggaling si Fabian. So, anong result niyan? Siyempre, yung habagat niyan, doon na naman siya pupunta. Okay? Imagine na lang ninyo, 2 candy yan. Ito, mga langgam, pumupunta doon. Dahil, sweet na sweet ito. Ito rin, sweet na sweet. So, pupunta rin dyan. Uy, matamis itong pagkain. Binibigay ko lang yung example. So, ganito rin yung situation kasi na-attract po ang habagat sa lower atmospheric pressure kasi galing sila sa high pressure system pupunta sa lower atmospheric pressure dahil po sa pressure gradient force, yung PGF na tinatawag, talagang lumalakas po yung hangin yan. Okay? Yan. So, expect winds of 30, 40, 50 kph. Lalo na pag nandiyan na po yung mga weather system na maghihikayat ng habagat. On Friday, landfall na si Fabian, hihina po siya dito sa may southern China. Ito malalakas naman yung isang LPA, posible maging bagyo, pero hindi papasok ng PAR, so hindi ito magbibigyan ng local name. Pero siya, patungo po dito sa northeast ang kanyang takbo. Ito naman po, pag ganun siya. Okay? And then, on Saturday, next Saturday and Sunday, wala na, nag-accelerate na yung LPA. Nandyan pa rin yung remnants ni Fabian, nagkikayat pa rin ng habagat. Sunday, yan pa rin siya, habagat pa rin, meron na naman mahinang LPA dito, nagpo-form. And then, Monday, July 26, meron naman isang LPA dito na mag-perform sa may Okinawa. Kaya patuloy pa rin yung pag-pull ng habagat. So, likely hanggang katapusan na po ito ng ating buwan. So, yan po ang European model. Switch natin ang American model. Medyo mas aggressive kasing American model. Pareho sila hanggang Tuesday. Kaya lang, Tuesday to Wednesday, super bagal itong bagyong si Fabian. Lalaki po siya, magiging malakas na bagyo daw. Sabi ng American model, ito pa rin yung habagat na nakaka-affecto sa atin. At may nagpo-form na po dito sa may southeast niya. Thursday, lalapit na sa Taiwan. Mukhang tatama po sa Northern Taiwan. Panibagong LPA. So, just imagine yung pag-pull nitong dalawa ng habagat sa atin. Kailan ito? Friday, July 23, landfall sa Northern Taiwan ni Fabian. Lumalayo na itong isang LPA na maging bagyo din. So, yan po ang habagat sa ating bansa. Saturday, yan. Landfall na si Fabian. But still, nagdodraw po siya ng habagat. Yan. Wala na yung isang system. Pero nandyan pa rin yung remnant si Fabian. Another one will form over Okinawa on Monday, July 26. Patuloy pa rin yung flow ng habagat sa ating bansa. Hanggang 27 at mukhang lalampas pa po ito. Ito na yung remnants ni Fabian. Meron na naman po dito, south of Japan. So, ganitong buwan talaga, July, mga second week, third hanggang fourth week of July. Yan yung tinatawag nating sa mga matatanda na siyam-siyam.
9 days of rain. Dahil po sa 9 days, siyam-siyam, 2 beses yan. So, up to 2 weeks or more. Ito mga on and off rains dahil po sa mga sunod-sunod na mga tropical systems na nag-form. Dahil summer na yun sa Northern Hemisphere, mas mainit po dito. Kaya dito po sila sa mataas na parte ng Western Pacific, north of the Philippines, kaya dito sila lahat. Medyo delikado sa atin yung bare months kasi dito sila nag-form. So, ngayon sa taas sila, problema sa atin yung habagat. So, patuloy po yan. Ganyan ang situation na makakanasan natin hanggang katapusan ng July. Tapos, magkakaroon na naman ng monsoon break. Tahimik na naman tayo. Then, last week of August, nandiyan na naman yung mga weather systems. Hopefully, sana walang tumama sa atin. At i-pray natin na sana ang habagat mabait. Tama lang yung ulan, hindi yung grabe. Kaya lang, sa panahon na yun kasi, panahon ng climate change, grabe na po mga ulan na yun. Sobrang lakas talaga. So, mag-iingat lang po tayo, maganda. Sa mga low-lying areas, flood-prone areas, landslide prone areas ng ating bansa. And please take all necessary precautions. So, yan po ang ating update. Babalik tayo sa Monday ulit. Pakibigay sa inyo yung latest analysis. Wala po tayong coverage sa bagyo dahil po hindi naman po siya directly nakaka-affect sa ating bansa. Yung habagat lang. So, expect natin ito mga on and off rainfall. Lalo na po sa kanluran bagay ng ating bansa. Okay? So, we'll see you guys on Monday. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padawan papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Happy Sunday to all. Blessed Sunday. May hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser. Let's all pray na sana wala masyadong effect itong habagat sa ating bansa. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.